Matthew 16 verse 18. Baptist Church ba tinutukoy dito? Yes or no? No, believers. Believers. Hindi Baptist Church ang tinuturing dyan. Tandaan mo, ang pangalan na Baptist is just like Efeso. Okay? Efeso Church, Galatian Church. Ang importante ay ang doktrina. Hindi rin Katoliko yan. Next question. Okay. Kung hindi Baptist Church ang Matthew 16 verse 18, hindi kayo tatag ni Kristo? Yes or no? No, mali ka doon. Sinabi ko sa iyo ay ang mga ganyang klaseng attitude na ganyang mga question ay sa mga pangungurakot lumalabas. Maging disente ka, parang maayos Time ako stop, sa iyo. time stop. Maging disente ka. Okay, objection. Anong objection yan? Isa po sa batas ng debating platform, wala po tayong personal attack. Okay. Category yun po, wala po sana tayong, hindi po sana tayo nagsasalita ng pangungurakot, hindi po yun yung paksa. True church po tayo, wala po tayong insultuhan dito. Okay. So, Object. ang objection ng ating second speaker ay doon sa kurakot na word na gusto niya Okay, kaya ako sinabing kurakot, wait lang. Brother Russia. wait lang. Okay. Ina-analyze ko muna yung objection niya para malinaw ha. Doon sa word na kurakot. So, meron ka bang counter-objection doon, Alexander? Yeah, meron akong counter-objection. Kaya ako nagsabi ng kurakot dahil ito na yung time na nambabastos na siya pagdating sa question, sumasagot ako, kung titingnan mo yung reaction niya, is intimidating yon dahil nagpapaliwanag ako. Okay. Kung mag-a-act ka na mga sasayaw-sayawan mo ko, you'd rather not face me. Okay. Okay? Kasi magre-react ako dyan. Kung gusto mo maging decente to, maging decente kang bakla ka. Okay. Again, una, hindi ko pinapahintulutan muna yan ha, na banggitin ulit yan. Doon sa doon sa facial na Sanreo, meron din kaming rules diyan. Dati pa yan na kung na-intimidate or na-distract yung kabilang panig doon sa iyong ginagawa sa camera is inaano din namin yan, sinasaway din namin yan. So mag-object lang kayo pag merong merong something na unnecessary and not good, kahit doon sa mga salita, at magbibigay tayo ng paunang warning kung sino mang makakalapag nito. So let's take it easy nang siguro para sa 80 live viewers mga kapatid. Again, True Church yung pinag-uusapan natin. I hope na yung paggamit ng salita ay mas easy. So both of you meron namang merong masasabi. So balikan natin ang ating debate. Bibigyan ko ulit ng time magtanong si Sanreo. I repeat the question. 16 verse 18. Baptist Church ba yung tinutukoy na itatatag ko ang aking iglesia? Yes or no? No, at hindi rin Katoliko. Maraming church, group of people, iyon ang tunay na church. Baptist and Catholic is just another name. Ang importante dito, yung kaligtasan na hindi nawawala, which is sa inyo, is doomed to hell. Next question. Kung hindi kayo nasa Matthew 16 verse 18, itatatag ko ang aking iglesia, edi hindi kayo tatag ni Kristo? Yes or no? No. Ang sinabi ko sa iyo, ang itinagto doon ay spread wide believers. Ang believers na yon, they can create any names. At kami ay mga saved Christian by faith. Kayo is by faith and works, na sa tribulation pa kayo dadalahin sa impyerno. Next question. Nagbanggit ka ng Pedro, ng Peter. Yung authority ba na binigay ni Peter, binigay yan sa Baptist Church? Yes or no? No. Sa inyo lang yon. Kaya doon lang kayo nakasta kay Peter. Ang sinusunod namin ay ang 13 books ni Apostle Paul na huling tinawag ni Jesus Christ to preach to the Gentiles. Ngayon, kung Gentile ka, you should listen to Paul, not Peter. Next question.
Ang sabi mo sa amin binigay yung authority dahil kay Peter. Tinatanggap mo ba na wala kayong authority dahil hindi kayo binigyan ng authority mula doon kay Peter? Yes or no? No, hindi ko tinatanggap yan. Si Peter ay sumunod kay Apostle Paul. Pag binasa mo ang Book of Acts, which is I don't think you do, kasi sa reference ka mahilig, makikita mo na sumunod si Peter kay Paul. Mag-aral ka pa. Next question. Kung kayo ay successor ni Paul na sinasabi mo mula pa kanina, sino nga ba unang nag-exist? Roman Catholic Church o Baptist Church? Baptist Church believers, okay? Believers kami ng gospel. Yung pangalan na Baptist, Time stop. Objection. Anong objection natin? Second speaker. I am asking about the church because the topic is the true church. Ano una nag-exist? Roman Catholic Church o Baptist Church not believers? Church ang topic natin dito. Okay. I object. Yung pagpipilian, no? Alin yung nauna, Catholic or Baptist Church? Counter objection done, Pastor? ang unang sinagot ko, Baptist Church, at in-explain ko kung ano yung Okay. explanation ko. So ngayon, ano man ang i-explain ko, whether you like it or not, wala akong pakialam sa'yo. Okay, okay. So, ganito yung ating, magde-decide na ako saan, one at a time lang ha, na objection. Malinaw naman yung sagot doon sa pagpipilian, Baptist Church daw. At doon sa pag-explain, pwede mong irabat sa time mo, pero yun yung sagot niya. So, either tama para sa'yo or mali. So, nasa audience din naman. Lang po. Hello, May San? sasabihin lang po ako. Anong sasabihin mo? Pwede po ako salita lang po ng very late sa inyo. I object. Isa lang objection tayo, sana sumunod ka sa rules para matapos. Wait lang, hindi ko maintindihan, San. Anong request mo sa akin? Usap mo, wala kang pakialam sa akin. Foul po yun, na personal po kayo. Hindi Okay, po okay, tama okay. na nakalive. Sasabihan nyo kung wala kang pakialam sa Okay, akin. okay. Hindi, Okay na, San. Okay yun na, lang po San. yung- Sige, sige. Iano ko yan sa aking, para hindi kayo nag-uusap ba, ha? So, ganito. As I observe naman, Sanrio, doon sa pagsasabi niya na wala akong pakialam sa'yo, in the sense na either tanggap mo hindi. Ganun yung aking pagtingin doon sa sinabi niya, ha. Pero mamaya pwede mo namang irabat yan. Pero dito tayo, tuloy-tuloy tayo. Kasi tumatagal tayo dito. 7 minutes and 14 seconds. Itutuloy ko yung tanong at sagot natin. At okay lang yan, medyo umiinit. But be careful sa words. And relax din. Proceed. Next question. Isa sa local churches, nagbanggit ka ng local churches sa Bible, ay ang Church of Antioch. Ang Church of Antioch ba ay Baptist Church, yes or no? Yes, by the gospel. Kasi ang pinagdadaanan dito ay ang gospel, kung ano yung turo nila. Ang Baptist lang ang nagbibigay ng gospel of salvation. Wala nang iba maliban sa Baptist. Mainly Baptist. You can have Cloud Church. Cloud Church nagbibigay din, pero mainly Baptist Church, not Next Catholic question. Church. Next question. Kung ang Church of Antioch ay Baptist Church, saan nakatayo ang Church of Antioch? Pwede mo bang sagutin? Sa Jerusalem. Sa Jerusalem, nakabase ang lahat ng mga Christians. Doon nagsimula, okay? Doon nagsimula sa border, nandoon ang mga Christians. Sa Antioch din, nanggaling ang Bible na kinukuha namin, hindi sa Alexandrian, Egypt. Next question. Okay, next question. Sigurado ka ba na ang Church of Antioch ay nasa Jerusalem, yes or no? Hindi ako sigurado dyan. Kaya ako sinasabi, ang mga ganyan, hindi ako magaling sa history. Okay, sinasabi ko sa'yo, bobo ako dyan. Bopol ako dyan. Pero alam ko kung nasaan ang kaligtasan na kayo ay Next hindi nyo question. alam. Next question. Kung hindi mo alam ang history, bakit sabi mo ang Church of Antioch ay nasa Jerusalem? Sinabi ko na sa'yo, hindi ako sigurado.
yun ang instinctively na nandoon sa border, naka-surrounded sa area na yon ang pinanggalingan ng Bible namin. So ang importante, alam mo ang kaligtasan kung nasaan. So next question ka, ikaw ba alam mo? Next question. So kung hindi ka sigurado sa mga nilalatag mo, lumalabas yung mga sinasagot mo sa akin, hindi ka rin sigurado kasi sumasagot ka nang wala kang kasiguraduhan. Yes or no? No, hindi. Ang sinasabi ko sa iyo, ang church ay group of people. Okay? Kung magdi-detail ka sa location at mag-a-analyze ka ng location at sasabihin mo mali ang doktrina ko, nagkakamali ka dyan. Additional information lang yung alam mo na pinagkakakitaan nyo lang. Next question. Naglatag ka ulit ng local churches, nilatag mo ang Epeso. Saan nakatatag ang Church of Ephesians? O de sa Efeso, doon nakalagay. 'Di ba sa Efeso, doon nakalagay ang yung church na yan, believer yan, saved Christian yan. Iyan ay church group of people. Wala iyang tinatawag na extra book na pinagkukuhanan. Hindi kagaya nyo. Next question. Anong bansa matatagpuan ang Church of Efeso? Hindi ko alam yan. Hindi ko alam. Hindi ko alam ang Galatia kung nasaan. Ang alam ko lang ay lugar. Tandaan mo, historically, hindi ako matalino. Pero alam ko kung nasaan ang kaligtasan. Hindi ako kagaya mo na maraming inaaral pero sa impyerno mapupunta. Next question. Ang sabi mo, ang Church of Efeso ay Baptist. Tapos hindi mo alam saan to nakatatag. Uulitin ko, paano mo nalaman na Baptist Church ang Church of Efeso kung hindi mo alam kung saan to nakatatag? Kasi si Apostle Paul ang nagtuturo. The Gospel of Salvation. Lahat ng itinatag ni Apostle Paul ay Gospel of Salvation. Ang itinatag nyo, yung sa Pope. Sa Pope kayo sumusunod, hindi kay Paul. Next question. Ang sabi mo, ang church ay hindi pwedeng matawag na structure, yes or no? No, hindi pwede. Kasi ang building mismo ay tayo. God lives in us. So tayo ang building. Sa inyo, dalawa ang church. Isang Catholic Church at isang grupo ng tao. Pero ang alam ko, ang nakatira sa church na sinasabi niyong building ay demonyo. Next question. Sino ang nagpatayo ng Church of Antioch? Si Paul. Si Paul. Group of people yon. Group of people. Si Paul nanggaling kay Jesus Christ. Okay? Kay Jesus Christ, pinagpatuloy ni Apostle Paul. Lahat ng apostle, early apostles, doon sila nag-meet. Nandoon sila sa Antioch. Kaya nga doon lahat nang galing eh. Pagdating ng spiritual salvation, siya ang nag-fulfill noon. Question, sigurado ka si Apostle Paul ang nagpatayo ng Church of Antioch, yes or no? Yes and no and both, okay? Yan ang sagot ko. Kasi si Apostle... Time stop. Objection. Ano objection natin? Ang tanong ko, yes or no, walang both. Okay. Counter objection doon? Sige. Educate mo mga itong kalaban ko pa kung ano yung dapat na isagot. Okay. So, yun lang. Magde-decide na ako. Actually, Bro San, yung vote at tinatanggap namin yan, basta hindi lang either. Kasi magte 10 seconds ka. So, vote means yes and no. Pasok yan sa akin. At itutuloy ko yung sagot niya, Alexander Santos, yung vote yes and no yan. Proceed, bro. Yeah, both. Si Apostle Paul. Kasi dati, early apostle, doon ang galing. Pero finulfill ni Apostle Paul nung kausapin niya si Peter. So, na kay Paul ang kaligtasan pagdating ng Gospel of Salvation na hindi nyo sinusunod. Kay Peter pa rin kayo, kaya lahat kayo ay nasa maling aral. Next question. Kung both na si Paul ang nagtayo ng Church of Antioch, kailan po itinayo ni Paul? Apostle Paul. Okay, listening kay Jesus, itinrange siya nung on the way to Damascus. Time stop. Another objection. Anong objection natin, second speaker?
Kailan to itinayo ang Church of Antioch? Taon ang tinatanong ko. Okay. Kailan? Okay, so ang objection ni San patungkol dito sa naghahanap siya ng taon, year. Pastor Alexander, meron kang counter objection or ready ka nang sumagot? Ready na akong sumagot. Okay, kailan? Ready na ako. Proceed. Okay, after the resurrection of Jesus Christ, which is probably not exact date, it's 33 AD to 35 AD. Yan ang sagot ko. Next question. Next question. Saan mo nakuha yung 3 to 35 AD? Ano ang ginamit mong references? Hindi ako tumikitingin ng references. Sinasabi ko lang sa'yo kung saan nag-preach si Jesus Christ, kung kailan tinawag si Apostle Paul after the resurrection. Kasi yung references ay sulat yan ng mga demonyo. Next question. Kung hindi ka tumitingin ng references, paano mo nalaman na around 33 to 35 AD na itatag ang Church of Antioch? Kasi yun ang nakalagay sa King James Version na kinompile nyo na hindi nyo sinusunod. Next question. Saan mababasang sita sa King James Version na may nakasulat na 33 to 35 AD? Anong sitas? Okay, saan mababasa? Doon sa nung nag-preach si Jesus Christ at nung namatay siya. Kailan siya namatay? Time stop. Ha? Okay. Anong objection natin? Second speaker. 33 to 35 AD at nakuha daw niya sa King James Version. Ang tinatanong ko, saang sitas mababasa na Okay. may nagbanggit sa King James Version na 33 to 35 AD na itatag ang Church of Antioch. Sitas ang hinahanap ko. Okay, so ang hinahanap ng chapter and verse to. Meron ka bang counter objection doon sa objection? Meron akong counter objection. Yung sitas na hinahanap niya ay okay, walang sitas, yan ang sagot. Okay. So wala ang isasagot ko. Wala ang Okay. isasagot ko. Bro, bibigyan kita ng 20 seconds, bro. Sa pagsagot, proceed ka. Okay. Okay, tandaan nyo, yung wala, alam mo nyo yung mga nagpapahanap ng sitas na wala, yan ang ayokong kalaban ay yung mga stupid question to get a stupid answer. Next question. Time stop muna. Ang sabi mo sa Time stop muna. 35 AD, Time stop muna. Time stop muna. Wait lang. So, lang yung word na yun, bro, ha? Ay, hindi ba pwede yun? Oo. Na-warningan kasi ako dyan last time kaya na-off yung ating comment. Okay. Lang natin. Ibawal lang natin. Mag-object lang ako, ha? Ayan. Mag-object lang ako. Sige. Anong objection mo? Objection ko kasi dito natural lang gamitin yan. So, hindi ko alam na Okay lang. kahit saan ginagamit dito yung word na yun. Okay lang. So, last time kasi, tinay kong anuhin yan, pinalusot. Pero, ulit ba? Na-off ulit yung ating comment box probably. Baka yung mga salita na yan. So, proceed lang. 47 seconds. Okay, Proceed. hindi. Sagutin ko ulit yan para wala yung stupid. Sige, proceed. Okay, wala. Pero tandaan nyo ha, yung mga taong nagtatanong ng wala is low class, low level, uneducated. Next question. Next question. ang sabi mo, ang 33 to 35 AD ay nabasa mo sa King James Version. So, inaamin mo ba na hindi accurate ang sinasagot mo sa akin dahil wala naman pala sa King James Version? Yes or no? No, kasi I have intellectual understanding and common sense. Hindi lahat ay literal. Mainly literal, but not all of them. Kaya when you look for nothing, you become uneducated. Next question. Yung common sense ba na sinasabi mo ay pwede nating tawagin based on your own self-interpretation? Yes or no? No, it's not. Intellectual understanding yon. Next question. Time. Okay. Time. Question. Okay, so medyo mainit-init na nga mga kapatid dito sa ating rebuttal, pero
I hope na nag-hold pa din kayo dyan. Pero